Gumuho ang mundo ni Wilma. Matapos isilang ang kanyang sanggol na nag-iisa ang mata. Wala itong bibig at ilong. Isang malaki at bilogang mata ang tanging nasa mukha nito. Ang sanggol ay hindi nagtagal. Isang oras lang ang itinagal nito bago binawian ang buhay. Gulat na gulat ang kumadro ng nagpaanak kay Wilma. Pati si Wilma ay labis na nasindak nang makita ang anyo ng bata. Hindi niya ito kinaya at nawalan siya ng malay. Pagising niya, sakalang ipinaalam sa kanya na patay na ang sanggol. Halos hindi naman makapagsalita ang ama ng bata na si Dencio. Pati ito ay naiyak sa sinapit ng bata. Mabaging Diyos! Bakit ganitong buhay ang ibinigay mo sa amin? Abot hanggang langit ang galit ni Wilma. Kumalat sa buong lugar ang tungkol sa isinilang na sanggol ni Wilma. Kinatakutan ito ng marami at itinuring na sumpa. Batang ito ang magdadala ng salot sa ating lugar. Sabi ng isang matandang manghuhula. Grabe ka naman, Madam Flora. Patay na nga raw yung bata. Paano pang makakapagdala ng salot yon? Usisa naman ang ilang usyoso. Talagang sumindak sa marami ang sanggol na nag-iisa ang mata. Halos lahat ng tambay, ito ang laman ng usapan. Inasaan na raw yung bata? Ayun, nakaburol sa harap ng bahay ni na Wilma. Pero halos walang nagpupunta at lumalapit man lang sa kabaong. Natatakot kasi. Yung itsura. Kahit patay na nakadihilat pa rin yung mata. Ayaw raw magsara kahit anong gawin. Kinatakutan palalo ang bata sa bawat araw na dumadaan. Hindi matapos-tapos ang kwento tungkol sa munting anghel na hindi nabigyan ng pagkakataon para mabuhay. Bakit naman kasi naging ganun ang itsura ng anak nila, no? Kinulam pa si Wilma o naengkanto? Usisa ng iba. Isang lalaki ang tumanggi. Ganun talaga ang nangyayari kapag may defect ang genes ng ama at ina ng bata. Ayon daw sa siyensya, genetic defect ang pangunahing dahilan kung bakit nagiging ganoon ang sanggol. Ang nangyari sa anak ni na Wilma ay tinatawag na cyclopia. Isang kaso na maaaring makuha kapag magkadugo ang magulang ng bata. Palibhasay, mag-second cousin lang sina Dencio at Wilma, pero nagkagustuhan pa rin. Kung siyensya ang pag-uusapan, ito ang malinaw na dahilan. 5 araw ang lumipas. Iyon na dapat ang araw ng libing ng bata, pero si Wilma, ayaw pa rin niya itong ipalibing. Dito lang ang anak ko. Hindi siya aalis sa tabi ko. Pero kailangan na nating ilibing ang bata. Wala na tayong magagawa, Wilma. Patay na ang anak natin. Anong klase kang ama, Tencio? Sarili mong anak, gusto mong mawala sa'yo? Wilma, kahit ako rin naman, hindi ko matanggap ang nangyari nung una. Pero hindi naman tama na magpabihag tayo sa pagluluksa araw-araw. Kailangan din natin mag-move on at harapin ang panibagong umaga. Mas malinaw pa sa umaga ang desisyon ko, Tencio. Dito lang si Samuel. Hindi natin siya ililibing. Dahil hindi siya patay. Natutulog lang siya at magigising din. Pero Wilma, makikita mo, magigising din siya at makakasama natin siya. Dahil wala namang nagpupunta sa lamay, kinuha na ni Wilma sa kabaong ang bata at dinala sa loob. Laking gulat ni Dencio. Sinundan niya ito sa loob at halos sigawan na ang babae. Pero masyadong madilim ang isip ni Wilma para siya'y maintindihan. Walang paliwanag ang nais tanggapin ng utak niya. Basta ang alam lang niya, nasa malalim lang natulog ang kanyang anak at magigising din kinabukasan. Halos araw-araw nagtatalo ang mag-asawa. Lahat ginawa na ni Dencio. Pero hindi pa rin matuwid ang isip ng babae. Matibay ang paniniwala nito na buhay ang anak nila at hindi magtatagal, magigising din. Bahala ka na sa buhay mo! Sa galit ni Dencio.
nilisan muna niya ang bahay. Pansamantala siyang nakitira sa mga barkada. Bakit ganun? Hindi na siya yung Wilma na nakilala ko. Ibang-iba na siya ngayon. Hindi ko na maintindihan kung ano bang tumatakbo sa utak niya. Ayaw niyang ipalibing ang bata kahit nangangamoy na. Paglalabas ni Dencio ng sama ng loob sa barkadang si Alan. Unawain mo na lang, tol. Apektado lang talaga si Wilma sa sinapit ng anak niyo. Unti-unti rin siyang maliliwanagan pag nagtagal. Hindi natapos ang balita tungkol sa anak ni Wilma. Bukang bibig pa rin ito ng marami sa lugar nila. Katunayan nga, kumalat na naman ang balita tungkol sa paglalayas ni Dencio sa bahay nila. May nakapagsabi kasi na ayaw raw ipalibing ni Wilma ang bata, kaya iniwan na ng asawa. Nagsasabog na ng bulok na amoy ang bata, at pati mga kapitbahay ay apektado na rin. Ano ba naman ang nangyayari kay Wilma? Bakit hindi po niya ipalibing ang anak niya? Balak pa yata kaming patayin sa sobrang baho. Reklamo ng isang ali na halos hindi makakain sa tindi ng amoy. Isang buwan na ang lumipas mula nang lumisan si Dencio sa bahay. Kahit nawala na sa katinuan ng asawa, ay may nararamdaman pa rin siya para dito. Hindi siya nakatiis at pinuntahan din ng babae. Ngunit pagbukas pa lang niya sa pinto, halos itaboy na siya ng napakatinding amoy ng nabubulok na bangkay. Pagkakita naman niya sa sanggol na nasa papag, ay parang babaliktad ang kanyang sigmura. Itim na ang buong katawan nito, at lalo pang naging kasuklam-suklam ang paagnas na muka. Wala nang salitang lumabas sa bibig ni Dencio. Otomatiko siyang nagtatakbo palayo, at hindi na kinausap ang babae na muling nalungkot ang mukha sa galit nang makita siya. Huwag ka nang babalik dito! Umalis sa kayong lahat! Kinasusuklaman ko ang buong mundong to! Balang araw makikita nyo, dudukutan ko kayo ng mga mata para malaman nyo kung ano ang nararamdaman ng aking anak! Sumasabay ang pagragasa ng luha ni Wilma habang sumisigaw. Sa pagdaan ng mga araw, ay lalo pang bumabaho ang bangkay. May mga bata nang nagkakasakit dahil sa amoy. Si Wilma lang ang nakakatiis dito at tila walang epekto sa kanya ang amoy. Hinahalikan pa niya ang bata at niyayakap. Kung ihili niya ito, para talagang buhay pa na pinapatulog lamang. Tinatapik-tapik pa nga. Dinalaw na rin ang mga langaw at bulate ang bahay ni Wilma, at wala pa ring pakialam ang babae. Ang buong atensyon niya ay nasa bata lamang. Alagang-alaga niya ito at kinakausap pa nga. Dito lang si Mami. Hindi kayo iwan ni Mami. Sabay halik sa noo nang naaagnas na sanggol. Buhay pa ang bata sa isip ni Wilma. Ganap nang nakakulong sa isip na yon ang mundo niya. Ayaw na niyang lumabas at harapin ang totoong realidad. Sa panahong iyon na lang niya, nakikitang buhay ang anak niya. Kaya't kahit anong mangyari, ay ayaw na niyang kumawala sa realidad na iyon. Hanggang isang araw, lalo pang tumindi ang amoy sa bahay ni Wilma. Parang gusto na nitong wasakin ang sikmura ng taong bayan. Hindi nakatiis ang iba at lakas loob nilang pinasok ang bahay ng babae. Doon nila natagpuan si Wilma. Nakabigti at wala ng buhay. Ilang araw na itong patay base sa imbestigasyon. Marahil ay doon pa lang nito napagtanto na patay na talaga ang anak nito. Kaya naisipan na lang magpakamatay para sundan ang anak sa kabilang buhay. Magkasama sa 1,000 ng mag-ina, walang patid ang pagbuhos ng luha ni Dencio habang pinagmamasdan ng dalawa sa kabaong. Nakapatong ang bata sa nakahimlay na katawan ng ina. Doon palang nakamit ng kanilang lugar ang kapayapaan. Natigil din ang pagkalat ng mga sakit dulot ng amoy ng nabubulok na bangkay ng sanggol.
mahimbing na ang tulog ng bawat isa dahil wala nang maaamoy na bulok sa paligid. Dalawang lalaki ang naglalakad sa kalsada na parehong nakainom. Sila na lang yata ang gising ng mga oras na yun. Bukas, pupunta pala tayo saan? Birthday ni paring Renzo. Nako, oo nga pala. Putik na yan. Bukas eh, siguradong masakit ang ulo ko nito. Baka hindi mo na ako pumunta, pare. Eh, halos tatlong araw na tayong umuwing lasing. Ay, gusto ko muna magpahingata, ha? Ay, awang-awa na ako sa atay ko. Eh, ikaw ang bahala. Nahinto ang pag-uusap nila nang may matanaw sa di kalayuan. Normal lang na malabo sa kanilang paningin ang babae, dulot ng kalasingan. Pero nang papalapit na ito sa kanila, ay doon palang luminaw sa kanilang paningin kung sino ang babaeng yun. Si Wilma yun, di ba? Yung nga nabaliw na asawa ni Dencho. Ay, yung ano? Biglang nawala ang kalasingan nilang dalawa. Alam nilang kakalibing pa lang ng babae noong nakaraang linggo. May hindi tama sa nangyayari. Napamulagat ang kanilang mga mata nang masilayan ang buhat-buhat nitong sanggol na may isang mata at itim na balat. Ang sanggol ay buhay at gumagalaw pa ang kamay. Halos mag-unahan sa pagtakbo ang dalawang lalaki. Sa bilis ng kanilang pagtakbo ay nada pa ang isa. Dahil naman sa takot ay hindi na nagawang iligtas ng lalaki ang kanyang kasama. Nagpatuloy siya sa pagtakbo at iniwan na ang barkada. Tulong! Nagtamo ng sugat ang naiwang lalaki at hindi agad nakatayo sa takot. Pag-angat ng ulo niya, nasa harapan na niya ang mag-ina. Nilamon siya ng sindak at parang bata na nagsisigaw. Naglabas ng napakabahong amoy ang sanggol. Isang matinding amoy na nagpasakit sa kanyang ulo. Sa sobrang baho ay tila nalason ang lalaki na nawala ng malay. Hindi na niya namalayan ang mga sumunod na eksena. Gumapang sa katawan niya ang sanggol at dinukot ang dalawa niyang mata. Kinabukasan, natagpuan na lang ang bangkay niya sa gitna ng daan. Nangingitim ang buong balat at wala nang mga mata. Ang kasama nito kagabi ay nagsabing nakita raw nila si Wilma habang sila'y pauwi. Buhat-buhat daw nito ang anak habang papalapit sa kanila. Eh, hindi ko na po alam ang mga sumunod na nangyari kasi tumakbo na po ako. Eh, dadapa pa nga siya pero hindi ko na nilapitan sa sobrang takot ko. Eh, yun na rin po yung huling pagkikita namin. Paliwanag nito sa mga otoridad. Hindi pinaniwalaan noong una ang kwento ng lalaki. Pero sa paglipas ng ilang araw, sunod-sunod ang mga bangkay na natagpuan kung saan-saan. Lahat sila nangitim ang buong katawan at dinukutan ng mata. May ilan ding mga tambay sa gabi na nakakita kay Wilma kasama ng anak nitong halimaw. Mapalad silang nakatakas. Ngunit ilang gabi namang hindi pinatulog ng takot. Doon tumibay ang paniniwala nila na kagagawan iyon ni Wilma pati ng anak nitong nag-iisa ang mata. Ganoon din daw ang itsura ng bata habang nabubulok ito noon sa bahay. Ayon sa iba, galit ang maaaring dahilan kung bakit ginagawa iyon ng kaluluwa ni Wilma. Kaya naman, muling hinukay ang kanilang libingan para alaya ng taimtim na dasal. Subalit, ganoon na lang ang pagkagimbal nilang lahat nang makitang wala na sa kabaong ang bangkay ng mag-ina. Ibig sabihin, hindi kaluluwa yung nakita natin kung di totoong mga bangkay. Bangkay na nabuhay, naging malaking palaisipan sa buong lugar kung anong misteryo ba ang nangyayari. Paano nagkaroon ng buhay ang bangkay ng mag-ina? Saan sila nakakuha ng kapangyarihan para pumatay? Hindi kaya pinaglalaruan ng demonyo ang kanilang mga bangkay dahil alam nitong puno ng galit si Wilma nang mamatay. Walang nakakaalam ng tunay na sagot. Basta't ang alam lang nila
hindi nagtapos ang kalbaryo ng kanilang lugar sa pagpapatiwakal ni Wilma. Dahil hanggang kamatayan ay nagkakalat pa rin ito ng salot sa lugar kasama ang anak nitong may iisang mata. Sa sandaling makasalubong nila sa daan si Wilma, aatakihin sila ng kasama nitong sanggol. Dudukutan sila ng mata at mangingitim ang kanilang balat. Sa pagdaan ng mga araw ay parami ng parami ang mga biktima. Ilang mata na ang nawala. Iba talaga ang naidudulot ng labis na galit. Doon nila natuklasan na ang taong namatay ng may matinding galit, hanggang sa kamatayan ay sasabog pa rin sa galit. Galit na maaaring lumikha ng karumal-dumal na sumpa. Sumpa na walang pinipili at lahat ay maaaring madamay.